Action man si GMA Integrated News, Emil Sumangil, Mupaambit sa iyang nakatunan sa industriya sulod na sa duha ka dekada. Atul ka na si GMA Masterclass the Cebu Press Freedom Week Special karong Lunes, September 22 sa University of the Philippines. Ang 24 oras anchor ug GMA Integrated News Senior News Producer ang usa sa guest sa week-long activity na kasaulugan sa 33rd Cebu Press Freedom Week. Nailhan ang award-winning broadcast journalist sa iyang komprehensibo nga pagbalita. Apila ni ini ang iyang exclusive reports sa mga high-profile cases sama sa missing sa bungeros. Sa ating mga estudyante riyan sa Cebu, lalong-lalo na sa ating mga journalism at communication students, excited na po akong ibahagi sa inyo ang aking karanasan at mga natututunan sa mundo po ng media. Magkita-kita po tayo sa GMA Masterclass, the Cebu Press Freedom Week Special sa September 22, 2025 na po sa University of the Philippines, Cebu.